Hello. It's not just relieving your muscles' pain. Ayan, shoutout sa inyo dyan, guys. Hello, Mike Press. Ayan, bigla shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Bigla shoutout ulit dyan sa 4 million viewers natin. Ayun, sige. Ayan, shoutout sa inyo. Shoutout. Ayan.
Ayan, bisaya ka guys, mahaba kasi book natin. Lods Saldi, may kalaw shoutout sa Lods. Ayan, bakasyon na. Ayan, shoutout sa Lods. Ikot na ko. Ayun, umiikot kasi tayo. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, host, pwede pa tamsak. Ano yan? Upcoming live, baka naman. Sige. Ay, wow, 104. Implementer team, overload team, sagad team, palaman team, team. Papa Babes. Ayan, Hipa Babes dapat yun. Ayan, sige Ma'am Scarlett. Ayan guys, tamsakan naman natin nakapin sa taas. Upcoming live ni Ma'am Scarlett sa kanyang paarawan. Ayan. Oh yeah, Zerzal, di bigla shoutout. Ayan, ayos ko na yung aking speaker. Lumana na siya. Do you remember?
Ayan, sa 4 million viewers natin yan, Miguel Audio at ulit sa inyo. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw sa live ni Falcon of Desert. Ayun guys, may nakapil pa ko dyan. Support naman natin ang upcoming live ni Ma'am Scarlett Dag. Maya kakanta tayo. Siyempre mamaya hanap tayo na kakantahin natin. Ayun. Ayun, kantahin natin tong Miss Kita by G Brothers. May ikot yata ako. Kaya mga lotsa, tutulitin nyo dyan guys. Sabihin nyo lang kung klaro yung gusto natin ha. Kasi kakanta po ako ng isang awitin. Ngayon, buhay ko tamsak. Sa tot sa'yo maan. Ayan, klaro-klaro ma. Ayan, sa lahat po ng mga in love dyan. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ito natin buhay ng Q Brothers. Hindi tayo magaling kumanta. Anong oras na ba? Siguro'y natutulog na. Tulog na. Nais ko sana ay tawagan at itanong sa'yo. Laman ba ko ng isipan mo? Sana pati na rin ng puso mo. Alam mo ba ako'y nahihilot, nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Kung bakit ba nagkaganito ang takbo ng ating kwento. Dati ay kay saya nung puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita. Miss kita. Ayan sa touch Ma'am Lo, balik. Klaro ba? Klaro. Ayan, patatulitin dyan. Di ba dapat ako lang at wala na iba pa? Nagbago ang lahat, hiling mo ba'y unawain ka? Okay lang mahal kita. Bakit ba nagkaganito ang takbo ng ating kwento? Dati ay kay saya nung puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita. Miss kita.
Okay na, okay, Hoz. Ayun, maraming salamat sa Ma'am Sales. Ayan. Gulong ni SB Tamsakos. Maraming salamat ulit sa SB. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento. Maghihintay pa rin ako hanggang kailan ay iwan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ang iyong damdamin at sana iyong piliin at iyong hilingin ay ako. Yan, Bullseye, thumbs up. Maraming salamat sa mga Bullseye mo dyan, thumbs up. Ayan, ngayon sa lahat sa'yo. Miss kita. Itong langaw na ito, kailangan ba tayo? Ito. Sabi namin nag-request. Klaro ba? Ngayon sa lahat ulit sa 8 million viewers natin yan. Daming langaw dito. May langaw na ito, pinapawin. General Spider 10, thumbs up kayo. Maraming salamat sa mga General Spider. Yan, sa lahat ng mga in love dyan, sa lahat ng mamahal. Ayan, mga radyo tatuloy sa inyo. Ay, tagaan nyo lang yung boses natin, guys. Practice lang ito. Ang ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba. Scarlett, mga radyo, parang may ano dyan. Pag nasilayan ko, parang may na-miss ka, Hoz. Siyempre. Nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Ayan, pasilip naman at tamsakan. Ayan, sige, boss. Ayan, tamsakan natin ba yan? Di ikaw lagi. Saglit lang, guys. Ano ba yan? Pagdari ko na aircon, guys. Kaya ko. Ayan, may radyo tutuloy sa'yo, Ma'am. Ayan, sunod natin ito kung sino binaba ni Ma'am Ellen. Forever man. Shout out sa Umbrella. Ayun, damsak sa'yo, pre. Malaki na yung aso mo, pre. Huwag limutin. Ay,
Ayan, support naman natin guys yung nakapin sa taas upcoming premiere. Ayan, shout out sa lahat. Ayan, tamsakan ko muna ito guys, yung binaba ni Pre. Ayan. Yung tamsa. Yung oras na ba? Ma'am Ellen. Ayan, binaba si Ma'am Ellen. Ayan, kung nakatamsak na kayo dyan guys, yung nakapin sa taas. Ayan, kay Ma'am Scarlett. Tamsakan naman natin. Para mapin rin natin si... Intro for singing contest. Ayan, si Rod Regan. Oh. Lang guys ha. Ayan, kung nakatamsak na kayo Ma'am Scarlett guys. Ayan, sige, para mapipin po natin yung iba nating kapatid. Ay, copy ko lang yan. Ayan, yung link niya. Kantahan tayo. Ayun, mag-isang kanta tayo para pipin muna natin si Ball Eye. Ayan. Ma'am Luna Dan, tamsak number 9. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Luna's vlog. Ayan, support naman natin guys. Nakapin. Ayan. Binaba ko ulit yung ano ni Ma'am Scarlett. Ayan. Tamsak tayo, bro. Ayan, matamsak naman natin nakapin niya yung premium 3 days. Ayan, binaba. Masa na ang pinakamaganda babae na kilala ko sa YT? Scarlett. Ayan, sabi ni Lods. Bullseye. Ayan guys, support naman natin yung nakapin sa taas at binaba rin ko. Coming live. Ayan, kanta muna tayo. Test mic. Test mic. Test mic. Yan, hindi naman nag-ikon. Okay, sir. Yan, hindi naman nag-ikon. Hello, mic test one. Hello, mic test one. Ayan! Ayan guys, maglaban muna kayo. May isang kantahan tayo. Ayan, support naman din nakapin guys. Ayan ka naman Luna Nights Vlog. Di ko naman akalain na di ko na rin inaasahan pa ang tulad mo na makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-aalilangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas
ay tayo lang dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, anong bawat panaginip ko. Ikaw ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, tanong kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, abot kamay na kita mahal. Ayan, support naman natin nakapin, guys. And work muna. Hindi ako basketballista para marunong mambola. Ayan. Gandang Mamnunais vlog. Nagla shout out. Nais ko'y laging kapiling ka. Yaw ko na muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, piling ko okay saya. Kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako, hanggang wakas, ay tayo lang dalawa. Lagi kang laman ang isip ko, manang bawat panaginip ko. Ikaw ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, sanay na kita mahal. Ayan, ganun na bullseye. Salamat. Ayan, ingat my dream girl, Scarlett. Ayan. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Kagiyak pre. Ang puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal, hintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ayan, mga shoutout ulit 6 million viewers. Support naman natin guys, si Bullseye. Pinitin nyo lang guys para makilala nyo si Bullseye. Babae lang yan, dami niya nag-aabang. Hintay kita ng kay tagal, bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ba't ang huli lagi? Oo nga pre. May kapal. Ay, support naman natin guys ang naman ni Ma'am Ganon Spider. Ayan, preview naman natin yan guys. Ngayon, harap naman ito. Alam ko pa ito, hanap natin ito video. Kapitan din? Ha? Pero surah? ما في كراودي. جوات تندي برضو؟ وين تندي كا؟ مصر تندي؟ لين جوا؟ لين جوا؟
Ayan, nagsisi ang babaeng ayaw sa kagwapuhan at pakipot at ayaw-ayaw. Ayan sa tatulit dyan sa 40 ng viewers natin. Ayan, pasupport naman natin guys ang binaba ko dyan. Ayan. 177. Okay, samsakan ko muna yan para mabilis. Ayan guys ha. Harapin natin si Ma'am Spider. Ayan, tamsak dikit. Ayan. Ayan guys, pag-view naman ng binaba ko, Sir Regan. Ayan, sige guys, may pipin ko muna kay Sir Regan. Ayan, maraming salamat sa patamsak ka dyan. Let's for a moment. Hapiin ko lang. Happy lane. Ayan, pag-view naman guys sa binaba ko dyan. Kay Lord Spider Regan. Ayan, pag-view ko lang ha. Yan sa taot sa inyo, pre. Maraming salamat sa pagdarang ulit, pre. Lods for a good. Review ko lang to guys yung kay Sir Regan. Dan din kay Sir Regan. Ayan. Ayan, yung kanyang ano to, organize. Ayan, basta pag-view naman guys, yung minaban ni Lord Regan. Ano to? Ayan, hindi pa na nakadikit tong iba ko, sorry. Ito naman ako. Ayun. Anda ng ano? Aim Regan. Duslak, maraming salamat sa iyo, pre. Nakakitang kita ulit, pre. Kasi nga, nag-clearan ako eh. Ito nag-clear moderator. Yan, 42.
Tibo. Saan napunta yan? Ayan. Ayan, Lusrak. Ano sama siyempre? Ayan. Siyempre, kanta-kanta na tayo. Stuck on you. Ayan. Ayan, support nyo naman guys yung nakapin dyan sa taas. Stuck on you. I got this feeling down deep in my soul. I just can't. Guess I'm on my way. Spouse. Needed a friend. And the way I feel now, I guess you did to the end. Guess I'm on my way. Mighty glad to stay. 6 million viewers, mga shoutout ulit sa inyo. Support naman natin ang kapinjays. Pag-view naman. I'm stuck on you. Been a for too long. I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. So hard to say that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad to stay. Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow. And I know just where I'm going. I pack up my troubles and I've been thrown them all away. Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I've got this feeling that deep in my soul just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. Mighty glad to stay. Ayan, maraming salamat sa iyo, Miss Carla. 6 million viewers natin. Ulit kintahin natin. Hero. Hero. Hero naman, hero. Hero ka raw. Ayan. Ayun guys, pasupport naman natin yung nakatamsak na sa taas. Ano yan?
Iba pala na-pin ko. Ito na-pin ko. Ayan, mag-view naman guys. Iba pala yan. Ito. Dan gawin nag-opin. Maraming salamat sa mga scholar. There's yan ba yan? Ayan, live. Hindi ka lang shoutout sa'yo? Hindi ka tawag ako yun. Huwag natin tayo mahirap eh. Harang. Hindi ka lang shoutout sa'yo live. My friend live. Thank you for coming. The only one. Ito na lang. Sabi mo, mahal mo. Ayan, mga rajat at ulit sa inyo dyan, guys. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama. Sa puso mo'y naglaho na. Kahit nakasama ka, para kang nag-iisa. Di ba mayroon ka na ngang iba? Pilit mong isipin na ako'y mahal mo pa. Ito'y hindi ko magawa. Huwag mo nang itago pa. Kung sadyang ayaw mo na, sana ngayon'y lumigaya ka. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iwan. At sabi mo, mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Ayan, sa tatuloy sa mga ano. Ayan, pa-support naman natin guys nakapin. Pag-view naman. Ayan, sa tawad sa lahat ng mga nagmamahal. At sa mga minamahal. Ayan, ma'am. Alarm. Ayan, sabi. Hinahanap pa rin kita, nais na makita ka, di man tayong dalawa. Kahit di mo na mahal, ibigyan kita'y bawal. Pa-request Lord yung ang. Diba? Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iiwan. Sabi mo, mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Ayan, may nasagot siya, Brad. Halad.
sabi mo ay di iiwan. At sabi mo, mahal mo ako. Niwala sa iyo ang puso ko. Pikit-pikit pa. Ayan, rapin natin may ano. Puso ko. Niwala sa iyo ang puso ko. Ayan, pa-request idol. Yung aking. Ano ito sa'yo, Brad? Hindi makatulog itong kasama ko ito eh. Ayan. Oh, banat na lang, banat tayo. Marami pa tayo sipihan. Carmelita. Ito, may mga pagsumbok pa to. Bakasyon na. Oo nga, Lods. Bakasyon na eh. Yung kasama ko, larga ito bukas eh. Punta na siyang Riyadh. Paiwan na muna ako. Taman na ako magagala. Tawa ako sa Riyadh. Dito na ako. Ayan. Bukas alis to eh. Yayaan niya nga ako eh. Katay silang karop doon. Sabi ko, dito na lang ako. Saka mainit. Ito. Oh, laro na lang tayo, Labs. Yan yung plano ko. Papawis na lang tayo. Friday. Maganda pa yung katawan natin. Ayan, shout out sa inyo lahat yan. Puro G Brothers tayo. Sige Brad, maraming salamat sa lahat. Maraming salamat sa pagdalo. Kung darating man ang isang araw, ay nininis at di na matanaw. Tigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Ikaw magmahal ng iba, nung halagang mabuhay pa. Dalhin mo na ang araw at ang buwan, di na sisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natin timon, buhay na puno na ng kirot. Pausa. O kahit tagal kung naghihintay na dumating ka sa aking buhay, nandito ka. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Di mo alam ang dinanas ko. Ilang beses din akong lumuha, mga pangako nila'y nagla. Pag-ibig mo ay tunay na. Huwag na sana mag-alinlangan, damdamin ko ay sa'yo lang. Sinusumpa ko, ikaw ay mamahalin. Sana ganon ka rin sa'kin.
Hanggang kailan magtitiis ang puso kong nagnanais na kahit mitsa'y madilim ang daing ng pag-ibig o kahit agad nagdurusa hanggang ngayon'y umaasa baka sakaling lumahan magbago ang damdamin araw-gabi naghihintay dahil sa lahat sa Ma'am Alma baka sakaling dumaan lumingon ka sa'kin kumaway ngumiti man ng minsan sana'y bigyan mo ng pansin at konting pagtingin ano ang aking gagawin pang matutuhan mo ako mahalin. Yan, shout out dyan sa former viewers natin. Gaming galad, shout out ulit sa inyo. Maraming salamat sa support kay Falcon of Desire. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinadasal. But you wait for me, aking mahal. Kunting tiis na lang at di na magtatagal. Ako'y babalik na. Please wait for me. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinadasal. Ayan, malungkot lang yung kanta natin. Madisco naman eh. Ayan, siya tatlo sa understand. Puro naman mga disco naman. Puro naman kalungkot naman. Ayan guys, support naman natin nakapin sa taas. OPM, tugtugan noong 1960s. Ayan. 1 month ago. Opo. Jay Casyares. Maraming salamat sa Lads Jay. Okay. Ayan, may jacket ka na Lads Jay. Ayan, support naman natin nakapin dyan guys. Bakit yan? Dito pa rin na-ipot. Meron na yan. Ayan, kung may ka-Lads Jay, meron na yan. Nandiyan kita na kita. Spam. Ito tayo ng mga habang wala pa naman.
Yan. Maliwanag. Ayan, Kuya Neil, kamusta? Ayan, mabuti naman, Kuya. Kamusta naman? Kamusta na yung bakasyon nyo dyan? Ayan, maraming salamat sa pagdalaw, Kuya. Ayan, okay naman po, Kuya Neil. Ayan, kayo, kamusta naman dyan? Ano, napabayaan mo na yung channel mo?
Ayan, maraming salamat ulit dyan sa iyo, Kuya Neil. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, may shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayan, nakapagod na kumanta. Pahinga muna tayo. Ayan guys, ha. Ay, gawin lang ako saglit. Deep inside my heart, like the emerald. Leaving all your promise and your lies. But I fear in the end I lose. Only you turn my life, turn it just this way. Touching the light. Feels like heaven.
na talaga ako. Wanna move your body to the house beat. Oh. So? Ayan, mga lads, shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Support naman natin yung binaba ko dyan, guys. Mga members ko po yan. Ayan, mga lads, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan, mahilang naman yung boss natin. Ingon naman tayo. Ayan. Medyo. Ayan, makakanta tayo mamaya, guys, kasi kasama ko mag-ising.
Maka 1 hour and 60 minutes na po tayo. Sunod na yan, ha? Ayan, ito naman tayo. Ayan. Tahan. Ayan. Test, mic. Hello. Test, mic. Play it, song. Sing. She knows when I land some. She cries when I'm sad. She's up in the good times. She's down in the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. Ilang guys, She doesn't know about you. Ayan, support naman natin kayo mga members ko dyan, guys. She doesn't know about you. Putol. Hello, mic test. 1, 2, 3, 4. She doesn't know about you. I can tell her my troubles. She makes things all seems right. She make up excuses not to hold me at night. We can talk of tomorrow. I feel there are things I want to do. How can I tell her about you? How can I tell her about you? Please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Whenever I'm away. Ito na lang, para old song muna tayo, old song. Love me with all of your heart. That's all I want. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me, dear, that you give me all your kisses every winter, every summer, every fall.
Love me with all of your heart, as I love you. You start the Mom Scarlett. Don't give me your love. Yan, love you, Mom Scarlett. For a moment, on an hour, love me always as you love me from the start. When every beat of your heart love me with all of your heart, or not at all. Ayan, may lang siya tatuloy sa dyan, Ma'am Scarlett. Ang masasabi sa PUBG dyan. Ayan, guys, support naman natin yung mga members ko dyan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. All your kisses, every winter, every summer, every fall, when we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart. Ayan. Pausin ko manta ba? Ayan, malaban di kita na guys. Rockwell. Sakit na tingin ko. Pakasad naman. You touch my life with the softness in the night. My wish was your command, until you run out of love. I tell myself I'm free, got the chance of living just for me. No need to hurry home, now that you're gone. Knife, that's like a knife, how will ever heal? I'm so deeply wounded night. That's like a knife. You got away the heart of my life. Agay. Ay, shout out ulit sa inyo guys, sa lahat. Shout out sa lahat ng mga members dyan. Oh, to for my dearest friend, I wonder if they know I just a show I am stays day and night. I get to my child, but how can I disguise what's in my arms? Life, that's like a knife. How will I ever? I'm so deeply wounded.
Cuts like a knife. You cut away the heart of my life. Ayan. Kanta ng kanta guys. Ayan. Ayan. Fell in love with drugs. Hindi maganda to. Ibang klase. Dapat yung ano. Ayan. Ayun, dapat. I fell in love with you. What's Casablanca? Macro at the dream show. And the flickering light of corn and cokes beneath the stars become champagnes and caviar, making love one long hot summer night. I thought you fell in love with me, watching Casablanca. Holding hands neath the funless fun and his candles light. Holding in the shadows from the spot, a rocky moonlight in your arms, making magic at the movies at Chevrolet. Oh, kiss is not a kiss, it's Casablanca. Kiss, don't not a kiss without your heart. Come back to me, Casablanca. I love you more and more each day as time goes by. Ayan, mga sa ulit dyan, sa inyo dyan, guys. Ayan, mga 2 hours tayo, okay na yun. Open your heart to all of this shit. Maybe you look through a rainbow of tears. You watch your dreams all fading away. It's time in your eye. Oh, you make my day. You come. Here's my goal. But I still love you, I want you to know. Some hearts are diamond, some hearts are stone. Someday you'll join being alone. Some hearts are diamond, some hearts are stone. It takes two lovers to be as one.
Ayan mga sa tuloy ng 4 million viewers natin yan. Some hearts, some hearts are diamond, some hearts are stone. Vision of love, they come and they come. Trust in your heart, maybe your love will grow. There's silent tears, there's so full of pride. Baby, I know that you can try and hide like I do. I hope you want me like to know I want you. The diamond, some hearts are stone. Someday you start up being alone. Some hearts are diamond, some hearts are stone. It takes two lovers to be as one. Ayan, some hearts are diamond. Some hearts are stone. Some hearts are stone. Someday you start up being alone. Some hearts to diamond. Some hearts are stone. It takes two lovers to be alone. Pinaganda pa eh. As I rise, my heart's beating too much fast for my pain. Soon I'll be in your arms again. To think I'll be with you. To taste all those sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm longing for. But most of all, I just wanna hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long since I heard the sound, that wonderful sound. I need you, my love, whatever did we find. And resurrection. Tayo, may katahin kasi tayo guys para pagka may laban. Soon will return to
Lasong ka, lasong, lasong. Hirap kasi yung usok mo. Hello, Mike Tess. Isip mo'y ayan, lasong. Hello, Mike Tess. 1, 2, 3, 4. It's my favorite song. Tayo'y mga dahon lamang ng isang matatag na puno. Isang ating pinanggalingan, hindi na pareho sa pagtubo. Maring ikaw isa'y dahong masigla, o na may dahong nalalantana. Pareho tayong mahulog sa lupa. Kaibigan, huwag mabahala. Dahil nang mabigyan ng buhay ng dahon ay nagkakulay. Kung may lungkot at may ligaya, kulay ng dahon ay isa. Kung may lungkot ka sa iyong mga mata, kung may hirap kang nadarama, kung ang naging pag-ibig mo'y hindi tunay pala, isipin mo rin sa sangay may bunga. Ayan tayo mga dahon lamang sa isang matatag na puno. Ayan, mas kalit mga radyat ulit sa inyo. Ayan, naka 1 hour and 40 minutes. Sa ating pinanggalingan, isa pong ating pinanggalingan tungo sa pagtubo. Tuldok. Ayan. Ayan, mas kalit maraming salamat sa pag-DVD mo dyan. Ulit. Nahuli ako. Sobrang nasaya. Ang tuldok ay may salaysay, may kahulugan, dapat mapansin, maintindihan. Kahit sino ka man, ay dapat nalaman. Dito sa mundo, ikaw ay tuldok lang. Ang araw sa kalangitan, siya ay tuldok lamang sa kalawakan. Oh, Timan. Pause na. Ay, magkakasal ulit siya kayo. Yan, para sa mga lobat. Kumusta na iyong pag-ibig? Kasabay sa krisis ng panahon.
Bumababa ang halaga ng piso. Di kaya sumabay rin ang pag-ibig mo. Dati-dati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong text kahit saan. Ayoy hindi na, alam mong miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit labat ka, labat na ba? Ang pag-ibig mo, nakalog pa ba? Ako sa puso mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Boses mo'y ibig kong marinig. Please tumawag ka kung walang load ka. Alam mo bang mahal na mahal kita? Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-dati matagal mong tawagan, madalas mo kong text kahit saan. Ayoy hindi na, miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit labat ka, labat na ba? Ang pag-ibig mo, nakanood pa ba? Ako sa puso mo, may signal pa ba? I know what love is. Ito, may katayin ko to guys. Okay, practicing ko to. Ito pambato. Pambato ko to. What love is. Ayun. Parinir pa. Ayan, pataasan ng boses to guys. Pagka pumiyok, I got to take a little time. A little time, you think it's over. I'd been bitter in between. In case I need winning, I'm other. Practice tayo para masaya. Now this mountain I must climb feels like a word upon my shoulders. Through the clouds I seem left trying. It gives me warmth, life grows colder. In my life, it's been heartache and pain. I can face it again. I can't stop now. Trouble so far. Taste this lovely love. I want you to know what love is. I want to show me
I want to feel what love is. Oh, no, you can show me. Hey. Kahit na lalamunan ko. Ayan, shout out sa inyo guys. Music na ako. Mga Scarlett. Tama na yan. Ngayon, support naman natin yung nakapin sa taas, guys. Loves to cry. Love you too.
Mix Club. Dancing with the beat with DJ Remix. Dahil tuwad lang tawag ka ang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Inday di ka lang tawag ka ang imong kita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. Yara ako kilala sa Ayan, sayaw ka man dyan, Mons. Laga, kapirmilangga pagkuhit sa lalaki. Di nagid mapunggan ining kalangsang barat yakot. Sa adlaw-adlaw na lang lain ang ulidon. Isa sa to kabes, may mapaspok nga o kayo. Sa pihat sang balay, nakita ko si Inday. Nagmay nagsiling Inday, tuwad lang tawag ka ang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Inday di ka lang tawag ka ang imong kita. Ano inang gaputi nga daw lamot. Dancing with the beat with DJ Remix. Mindanao Mix Club. Nga matisan ka sa litan sang kanan. Wala isyu kundi panglutot lamang. Permi mo lang makita nagatuwag sa higadalan. Sang sa tindahan, sige, patay luhod lapang. Inday tuwad lang tawag ka ang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Inday di ka lang tawag ka ang imong kita. Ano inang gaputi nga daw lamuti.
This is the mix of DJ Gibbs. This is the mix of DJ Gibbs. This is the mix of DJ Gibbs. Ano ka? Ano ka? This is the mix of DJ Gibbs.
Tingog makatulas ang hilala. Ang akong ginabatya, ginagipabunta. Di ko makaya na matulak ka. Kaya ikaw man ang akong na prinsesa. Ito na ko sa mga kagahon. Ito ngayon ang akong pangitahon. Di mo ginuno ang akong kurasyon. Hindi ko magsagot na ikaw ilagawon. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang bidang walang gawin ko. Ikaw lang, wala na sang iba pa. I love you so much. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang bidang walang gawin ko. Ikaw lang, wala na sang iba pa. Boss Mark. Ano ko na nagtubuan na? Katay mo. Ano na po na? This is Confiance for Year Big Squad. Basta DJ Boom Boom Remix. Guapo ka dyan. Bye. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka ba?
Music Mix. This is Visayas Beats Production. Never underestimate our power because together we are stronger. This is the Bias for Year Mix Club of a ticket. Mix Club.
Fourth gospel ko. Yun. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, palamping po. Na loves. Ayan, sige ma'am, sweet. Sweet. Nabigyan muna natin yung bago tayo mag-end. Ayan, alive nan. Ano ba ito? Nalito ako sa mga wala sweet cake. DJ Mike Remix. Ayan, nakabiyo. Ayan, 21 million viewers natin. Mga shoutout. Ayan guys, patamsak naman natin muna. Si Ma'am Sweet Heart. Ayan, 6 views pa lang. Ayan. He is alive and resurrected. Chahit. Ayan, Ma'am Alav Lynn, shoutout sa'yo. Ito ako sa'yo, Ma'am. DJ Mike Remix. Ayan, pati naman natin si Ma'am Sweet Kate. 6 views. 2 months ago. Dito sa may talamnanan, ang turag soy nga ako nanapan, ginhimo. Pagkaabot ang mga bisita sa barkada, nagpang turag soy, ganamit liman, tong. Linagpang sa sabaw. Pag-igsang ginamos, pinamalhas, kit kami sa higop, ang
sining, sang nakatingaw, sampatin, ang timplada mo, di nagpatulagsoy. Manamit higpon, bon. Nagalangoy-langoy, pinamalhas, git kami sang higop. Ayaw mo nagsatat siya, Ma'am Jarlis Channel. Ayun, sa part naman natin kayo sa nakapin niya tataas. Ayan, may shoutout sa RC. Maraming salamat sa thumbs up bisita mo yan. Ayan. Ayan, gawin ko lang 3 hours, guys. Ginbiyaan. Ayan guys, sa part naman natin nakapin sa taas. Pag-view naman kayo mag-mams. Wait, get. Bakit ko lang kayo guys sa ano? Ayun, kanta na lang tayo ng Bisaya guys. Ayan, kanta ng mga Ilonggo song. Siya makaintindi na ito guys. Ang kahoy ngalawaan ay kung mga aton ginsumpaan. Naging hatag ko ang singsinga bulawan, agot magsilpi nga hantumanan. Ilonggo version. Masanga liwat ginukit ko, ang matamis nga litrang I love you. Ang atapulang hinatag ko sa imo, agot magsilbi nga imo gid ako.
Akat sang panahon wala ko ginuna-hunaan. Palangga kung nagbago ka. Ang pagpuno sang kahoy, amo ang saksi sang tanan. Sa gugma naton subong nangin lulubngan. Hindi kining kasing-kasing. Ang ginuli mo ang akon singsing. Ugma mo nagluin mula magtumansan at parehos ang singsing kung naglubag. Ayan. At ginadag ko og mga aton ginsampaan. Katat sa'yo, Ma'am John, is that? Akat sang panahon, wala ko ginhuna-huna. Langga kung nagbago ka. Ang puno sang kahoy nga mo ang saksi sang tanan. Sa gugma naton subong maginlulubngan. Wala daw lang tawon ko lang. Mapintas nga bagyong siyang nagpukan. Nga nanalaya sa gihapon nabasa ko. Ang gaginukit ang litrang I love you. Nga niyang nalaya sa gihapon nabasa ko. Ang ginukit ng litrang I love you. Okay, support naman natin guys. Ang nakapin. Ilonggo song mo tayo. Ayan. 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 Abid Salen, Tamsa Kaos, Lance Falcon, Nasa Talad sa Abid Salen. Dahil sa imo pagkiay-kiay, si tutug-atulog ang laway, hindi makatulog sa dugay. Ay, dahil sa imo yung matunay, ugan ko sa imo nalipay, hindi mapunggan. Ay, sa iyong paglakat, mata ko gamutlat. Sa iyong pag-ihong, mata ko galiban. Ang imo nga supa, ala porcelana. Ang lugan ko, inday. Kay galing na gumba. Ay, sa tatulas sa labi, ilang bola dyan. Nada, sa akin, Tim. Inday, siling sang imo tatay. Higog mauntagid sang tunay. Gugma nga walay kabudlay. Ay, inday, siling man sang imo nanay. Diri ka lang istar sa balay. Agud tanan kami malipay. Ay, sa imo panglakat, mata ko gamudlat. Sa imo kakayon, mata ko galiban. Ang imo nga supat, wala porcelana. Ang lugan ko, inday. Kay galiga gumba. Oh.
Kanta ng Ilonggo yan, Lods Falcon. Alam mo pala yan, no? Lods Falcon. Lods, bet kasi Ilonggo din po ako. Ayan. Ayan, salamat si Lods. Abel? Tama tao. Hi, hi, hi. Ganun panalaytay. Kung mamusakon nga tunay, ako sa inyo nalibay. Hirap kanta ito mga kanta ng Ilonggo. Heart Andrea. Ayan, sa taot sa lahat ng mga Ilonggo dyan. Maayong hapon sa imangan. Turagsoy na tayo. Ada pa nga yung turagsoy. Ngayon ko lang nalala. Saka ko ang sapa-sapa dito sa may tanamnanan. Turagsoy na ako nadakan. Inhimo kung nalinag pa. Oh, nasabi. Sabi na ko ka ng Laz. Ang mga bisita, abarkada sa'yo naman. Linagpang kuwang batik, amang ginsumsuman. Linagpang kung aturagsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy. Ginlaktan, pagid sang kinamos, pinamalpas, kami sang higop, ang siling, sang nakatilaw, sampak gid, ang templada mo, linagpang, aturagsoy, kanamit kig pro. Turagsoy, dalag yata yan, guys. Linagpang, kung nagbati, may nagbati daw. Kaya ang bibig, tama gid kahapdi, may naga, tulo ang luha, nga wala naman sing kasubo, tungod sang turagsoy, nga kung ginagpan, tama gid kakahang. May sumasayaw pa. Ayan mga Sales Channel. Magkababayan pala tayo ngayon. Kulang nalaman. Ayan. Ayan, mayong gabi sa imo dyan, Lods. Abit Solen. Ayan, usaha ka man. Mayong gabi. Linagpan kung aturagsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, ginlaktan, pagid sang ginamos, pinamalhas, gid kami sang higop, ang siling sang nakatilaw, sampak gid ang templada mo, linagpang aturagsoy, anamit higpon, pon. Yan. Ayoy naman tayo. Para may iba naman. Ayo. Philippines with history. According to our geography. Manila, capital city. Daking from the north, that is Ilocos Norte, Isabela, Cagayan, Mali, and then province, La Union, Baguio City. Ayan guys, mga 2 hours na. Ayan, Ma'am Heart Andrea. A wonderful sound. Igo na day. So na lang kantahin ko, last song. Ayan kasi internet. Far across the blue water, away over yonder, ano ba?
can't forget was my Friday Fräulein. Fräulein, Fräulein, look towards the heavens. Now when the stars start to shine, by the same stars above you, I swear that I love you. You are my Friday Fräulein. Ayun guys, support naman yung nakapin sa taas. Ay, maka 3 hours na po tayo. Pretty Fräulein. And when my melody wander away over yonder, of the sweetheart she left behind. In the moment of glory, a face come before me, a face of my Friday Fräulein. Saan na si Chana? Fräulein, Fräulein, walk down by the river. Got your hands holding mine by the same star above you. I swear that I love you. You are my Friday Fräulein. Friday Fräulein. Banatan na natin yan. Mga anong kanta dyan. Mga ganun pa. Ayan, ma'am, saan na si Chana na siya? Oh, Carol, Carol, I'm about a fool. Darling, I love you. So you treat me cruel. You hurt me, and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Darling, I will never be another. Ano daw? Cause I love you so much. Don't ever leave me. See, you'll never go. I will always want you, my sweetheart, no matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Oh, Carol, I'm but a fool. Darling, I love you. So you treat me cruel. You hurt me, and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Darling, will never be another. Cause I love you so. Ay, salamat tayo, Ma'am Scarlett. Don't ever leave me. Say you'll never go. I'll always what you want to with you. No matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Yan. Shalala.
For the Bingo Boys. Ito yung marong kwanta. Bingo Boys. Bingo Boys. Ano? There's a boy in my mind and knows I'm thinking of him. On my way through the day and the night, the stars shine above me. I've been gone for some time, but I know true love. And I'm singing a song, hoping we'll be back to the sea. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, that's for you. Bingo Boys. If your love's gone away just like mine, you feel like crying. Sing along, maybe once, maybe twice, you try it together. Some sweet day no one knows till it turns, you'll be happy. Shout it sweet and a sound, listen to your heart and then tamsak ni kid. Wala sa naman sa mama. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la, that's for you. La-la-la-la. Ayon. Papa, Falcon. Ay, maraming salamat sa'yo, Papa. There you go. Kami na si Piara. Oh, Babylon, she sat down. Yeah, we sweep when we remember Zion by the rivers of Babylon. There we sat down. Yeah, we sweep when we remember Zion. When the world various awake, heavy required from a song. All shall sing the Lord's song. Sinjayla. Maraming salamat sa Ma'am Chen Channel. And the week of kindness awake, a captivity requiring our song out to play. Now how shall we sing the Lord's song, streamland? Ayan, maraming salamat sa patamsak niya, Ma'am Scarlett. Papa, may iba dyan. Let the word of the mouth meditate on my heart.
acceptable with design. Her is tonight. A bounce bound and a meditation and gentle. O, di ba? Maraming salamat sa pagdamsang niya guys. 2 hours and 4 minutes na tayo. Tama ano lang. Daan sa nakapin. One-way ticket to the blue. We turn the train to tracking down the track. I got to travel on, I'm never coming back. Oh, got a one-way ticket to the blues. Bye bye love, my baby's having me. Now the lonely tears and the fancy. Oh, got a one-way ticket to the blues. Wala nakabusin. Gonna take a break, gonna learn some time. Gonna stay heart-free. Hotel for Zazen. I never was. I cried my tears away. One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, Dan sa nakapin, maraming salamat sa Ma'am Zain channel. Emily sa natin. Choco train, a tracking down the track. Got to travel on, I'm never coming back. Oh, got a one-way ticket to the blue. Ang sakdan, Laz Falcon, and maraming salamat, Laz Jabin. Yeah. What a one-way ticket to the blue. One day in the chain. One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket. Jomen, kailan shout out. Laz Falcon, nilaban niyo po yung barip ko. Nawala na eh. Ayan. Naglinis ako ng motor, Laz Jomen. Ayan, okay na po. May jacket ka na, Laz Jomen. Ito na lang. Last. Para, ayan, nakato 8 minutes na lang. Ayan. May lasa din po sa yung Ma'am Scarlett. Sabi nila si Joven. Maraming salamat ulit sa pagdala si Joven. Maraming salamat sa patuloy ng pag-support. I found love for me. Darling, just die right now and follow my name. We'll find a girl, beautiful and sweet. Oh, I never need someone waiting for me. Us we're just kids when we're telling love. Nothing, nobody's much. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I am, and your eyes are all mine. Baby, I'm dancing in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass. Ayan, thank you so much, Elas Joven. May support po ako sa mga kaibigan. Maraming salamat sa Elas Joven. Ayan, maganda rin ako, Los Joven, mga 6 minutes. Ayan, naka mga 3 hours na po ako. Ayan. We'll find a woman stronger than anyone I know.
She shares my dreams. I hope that someday I share her home. I found a love to carry more than just my secrets. To carry laughs, to carry children of our own. We still kiss, but we're so in love. Fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Darling, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot in the grass, listening to our favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, you deserve this, darling. You're perfect tonight. Ako ba sa boses niya? Maraming salamat dyan sa Lost Jiven. Ayan. Sa lahat natin mga kaibigan. Ma'am Say Chan. Ayan. Naka 2 hours and 56 minutes na po tayo. Ayan, tama-tama lang. Dancing in the dark. May patugtugin lang ito mga ito. Nakausap kita, ako'y nangangalala. Sino mo na kung estano? Ano? Ang ganda ay may mabistan. Ganyan lang guys. PR siya. Hindi lang dispute. Tua, may mga nasabi sa German? بروتين بي كاين تدربك على الصح. اشتري العلبة المزدوجة. Viewers natin dyan. Kablay si Dubai Hara. Kaya maraming sama sa'yo, Ma'am Lazy. Ayan. Ayan guys. Dami na ko sa... Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, Ma'am Lazy, maraming salamat sa pagdalaw. Ako guys, naka 3 hours na po ako.
Ayun, ako magpahinga na din. Sakit na yung tainga ko. Ayan. Ma'am Lacey, maraming salamat ulit sa iyo. Lods Joy Ben. Okay, Ma'am Scarlett yan. Napapagod maraming salamat. Ako guys, mag-in ka 3 hours na po ako. Maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, sa lahat ng mga members ko dyan, shoutout kay Lods Wait Kate. Ayan, maraming salamat. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa patuloy na love and support kay Falcon of Desert. Ayan, 5 million viewers natin. Maraming salamat sa lahat po na nagdalaw. Ayan, sa lahat po. Ayan, maraming salamat. Ako po ay magpasamantala. Ayan, shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, kay Ma'am Carmen, Ma'am Scarlett, kay Ma'am Bruce Vlog. Ayan, kay Lord Zelda Zebe, kay Norfami. Ayan, kay Bro Noel Naraha. Ayan, kay Norfami. Ayan, kay Kuya Mon. Ayan, bigla shoutout ulit sa inyo. At bigla shoutout sa lahat ng mga kay Manong Azer. Ayan, bigla shoutout ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat. Ayan, ako yung pansamantalang magpapaalam na sa inyo. Ayan, Ma'am Lacey. Maraming salamat. Ayan, kamusta na kay Frelos Nelson. Ayan, maraming salamat ulit shoutout sa lahat ng mga kaibigan ko sa mundo ng YouTube. Ayan, thank you so much sa inyo dyan. Ayan, maraming salamat sa love and support kay Falcon. Ayan, mag-ingat po kayo lagi dyan sa bansang Pilipinas. Ayan, guys, uso na naman yung Dingay. Ayan, Dingay ba yan? Dingay. Kasi wala nang sa panahon ng kalulan kasi nakuroon natin sa balita. Lord Abed Salen, maraming salamat sa Lods. Ayan, damong ingat salamat sa pagpasyal sa akong balay permi. Ayan, mayong udto dyan sa imong buhat. Lods Abed Salen, mayong gabi gali. Ayan, magkira shoutout sa lahat ng mga Ilonggo dyan. Magkira shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin. Sa lahat ng mga OFW na tulad ko, magkira shoutout sa inyo. Sa lahat po ng mga mapalan-based, may OCBs, magkira shoutout po sa inyo. Ayan, good night sa inyo guys. Good night. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Mag-ingat po kayo lagi dyan. God bless us all. Bye-bye and bye-bye.